at a lonely well, the same little tale to tell. Feeling trapped by the walls that hold her, feeling stuck in the story they've told her. Another day where she fades away, never daring to disobey. So she's dreaming all alone, sharing secrets with a stone. My father told me long ago, I braved a bitter storm of snow. Is that a girl I'll ever know? Snow White, kapag matikman mo itong malaking buongon, mawawala na yung kagandahan mo. Punta sa akin yan. Mamamatay ka. Ang malaking buongon. Ngunit, lumabas ka ng bahay ng gabi. Ay, nagpapahangin na po ko kasi mainit doon sa loob. Mainit talaga doon sa loob. Ano po sa atin, Lola? Ito, tikman mo ito. Wow! Buongon. Napakasarap naman ng buongon na yan. Tikman mo ito. Ang sarap-sarap naman ng buongon na yan. Pwede ko bang mahingi yan, Lola? Biglang lumabas yung kagandahan mo. Pwede bang tikman ko ito, Lola? Oo, tikman Ang mo. sarap-sarap naman itong buongon na to. Talagang gustong-gusto mo ito. Sige, tikman mo ito. Ang sarap talaga, Lola. Ang sarap. Lola. Thank you po, Lola. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye. Sarap. Ubusin ko na to, ha? Ang sarap talaga. Ah! Parang medyo nahihilo ako. Ah! Magic mirror on the wall. Who is the fairest of them all? Famed is thy beauty, Majesty. White, anong nangyari sa'yo? Ang haba-haba ng magbigote mo. May shape ako dito. Hindi nila alam na ang malaking buongon may kulam na ito. Yung lunas na pag-ibig lamang. Lumakas yung kapangyarihan ko. Kung ganun pala, wala na akong magagawa. Prinsipe, Snow White, ikaw na pala ito. Uber yata ako. At dito ako natulog sa dagat. Ang Uber, anong araw na ba ngayon? Nahulog pa ang aking takip sa ulo. Ay, Prinsipe. Hangover yung kayo ko, Prinsipe. Hangover kayo ko. Wala ba niya ang ulo ko? Hao yung prinsipe na hinalikan niya si Snow White, hao? Kalagot-lagot ko gid. Why bay nagpunta sa balintikan kagid sa ngakon, hao? Nabuhing prinsipe. Sobra akong galit. Bumalik na yung kapangitan ko. Anong nangyari sa akin?
for entertainment purposes only.